Sagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Mahilig ka bang umattend ng mga kasal? Hindi. Okay. Naging palaisipan. Ikaw. Ako pag may pang Sharon. Naging palaisipan para kay Michelle Wiley. Si Michelle. Mula sa UK. Kung sino ang guest na hindi niya kilala pero dumalo sa kanyang kasal noong November taong 2021. Nakuhanan pa ng litrato ang nasabing gate crusher. Makalipas ang 4 na taon, hinanap ni Michelle kung sino ba talaga ang lalaking ito. Subalit, kahit ang kanyang mga kaibigan, pati ang kanyang pamilya ay hindi kilala ang nasabing lalaki na isang gate crusher. Subalit, nitong lamang, dahil na rin sa social media na pinost niya, nakilala ang nasabing gate crusher. Siya pala ay walang iba kundi isa siyang professional wedding crusher na si Andrew Helliman. Andrew. Ayon sa kanya, ang kanyang partner ay kinuha umanong groomsmen sa kaibigan nitong babae na ikinasal din. Subalit, maling venue ang kanyang napuntahan. Dahil nung araw na ding yun, nauna na ang kanyang partner dahil umano sa rehearsals na gagawin. At sumunod na lamang daw siya sa venue. Ibang venue ng kasal ang kanyang napuntahan, kaya siya napunta sa kasal ni na Michelle at John. Ikaw, kabisyo, umattend ka na ba ng kasal nang hindi mo kakilala? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning. Ay, hindi pala. Hindi ko sasabihin na sumasali ako sa mga kasal. Si Mang Kanor parang pumupunta to sa hindi kilala na mga okasyon. Basic. Ikain. Nagsasharon nga daw yan siya eh. Kala mo, pero sabi niya mayaman, pero nagsasharon. Ano yun? Pag mayaman ka, hindi ka nagsasharon, no? Nagsasharon ako para sa aking mga alagang pitbull. Marami ka bang aso? Mga Hindi yung utos mo na lang sa mga bodyguards mo. Bakit ikaw pa? Kasi nga, challenge eh. Yun yung challenge yung hinahanap ko eh. Wala ka na sigurong magawa talaga sa bahay. No? Wala na akong magawa sa pira, wala akong magawa sa bahay. Oo. Kaya nagigate crush ako. Gate crush. Pero na-try mo natin sumaten na hindi mo kilala yung ano. Hindi. Si Tita Max, hindi Kahit nga imbitahan ako eh. Hindi ako pumupunta. Ano pa yung hindi ako imbitahan? Kasi hindi mo pa kilala. Oo, correct. Minsan kasi pag +1 po tayo, di ba? Kaya nga, pag sinabi nung magsabi ka dun sa RSVP. nag-invite, oo, na, uy, may +1 ako, ganyan. Para hindi naman sila, ba't may dala to? Or Tsaka hindi mo yun sasabihin. Ito, paalala ko lang sa wedding visitor etiquette. Yun. Manners. Kung nakalagay sa RSVP 1, wag mo na sabihin may kasama ko. Hello, nilagay nga 1. So, ibig sabihin, hindi ka allowed magdala. Napaka-ano nyo naman? Noong araw lang yon na pwede. Diba dati pag inimbita tayo ng kasalan ng kamag-anak natin, buong angkan talaga sasama mo kasi wala namang limitation eh. Dalahin nyo lahat kasi nagpatay naman ng 3 baka, 2 baka, 3 baboy, 2 baka, 3 aso, 1 pusa. Patay! Akala ko kilawing kambing yun. Aw-aw pala yun. Galawgaw. Yung pusa? Congress meow. Si Congressman pala yun nag-meow-meow.
Pero totoo yan kasi yung mga handaan before, isang buong baryo, angkan ng asawa mo. Walang ngayon RSVP. May RSVP kasi nasa Nasa hotel, venue per head na 200 packs lang, hindi po pwede Oo, tas per sumobra. head 1.5. Oo. Tapos magsasama ka. Sino ka? 1.5 Tas di ka lang pa yung per head. Mm-mm. Yung kasal ko, 10K ang per head. Kala ko di ka pa kasal. Nahuhuli talaga yung bibig sa sariling bibig eh. Ay, Ha? Oh, may mga ganun. For example, 1.5 per head or 2,000 per head. So, pag pupunta ka doon tas hindi ka kasama, na wala ka sa invitation, ibig sabihin, hindi ka invited. Wala kang pagkain pagdating Correct. doon, di ba? Para bang mape-pressure pa sila maghanda for you. Ganun lang yan. So, sa You may mga, now kiss the bride. sabi ni Father. Sabi ni Congressman. Oh, si Congressman pala. Sabi ng pusa. Sabi ni Father. Uy, naiyak na siya. Yung pusa? Si Father, naiyak siya. Kasi Gusto nga, niya na rin mag-asawa kasi. ni Congressman? Ni Father. Uy, hindi po. Ang bagay sila ni Mother. Ni Father. Ni Congressman. Mga gate crusher dyan, ha? Na. Hindi kayo invited, ha? Hindi invited dyan. Yung bisita? Si Congressman. Kasi, Nakabarong eh. si Congressman? Father. Uy, walang pakimkim. Si Ninong. Si Ninang. Ay, ang ganda. Nung abay. Ni Ninang. Kasi bata pa yung Ninang, no? Basic. Nagbalot ng ulam eh. Si Ninang? Si Congressman. Uy, God! Nanapagkat sa bahay. Kawawa. Si Congressman. Kawawa. Hindi si Ninang. Sinuot niya yung garter eh. Sinuot ng bride? Ni Father. Hoy! Sorry. Yan na. Ayan na si Bagyong Upong. Mag-ingat tayo, ha? Kay Bagyong Ompong. Hindi. Anong umpong-upong? Ompong? Mag-ingat ka. Sa Kay Congressman. Nala! ma-flood control ka talaga. Ni Congressman? Ni Father. Buhatin ka naman niya pag nag-flood. Buhatin ka ni Congressman? Ni Father. Ay! Galaw. Galaw-gaw. Oy! Hello, good morning kay Direk Ilan Phil. natin to. Hello, Direk Phil. Hello sa Grab Warriors. Kanina pa chat. Hello po thank sa inyo. you. Dagang salamat sa pagpamina. Hanggang alas 9 pa po tayo mga kabisyo. Tapos may kakasal, congratulations. Totoo. Lalo na may bagyo this weekend. Ingat Ayan. tayo, Tapos ha? nag-garden wedding kayo. Ano? Flood control wedding yan. Pag ganyan. Ay, Paktay nako. karyadong. Ay, nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan bang i-memorize yan? Basic!